guys, good morning. Welcome to Mount Apo, Mount Apo Basta. Nandito kami ngayon at nag-ano kami, nagkabuo kami dito kasi at ang ginawa ko nito ngayon, nagluto ako ng scrambled eggs. Napila sila tanan. Say hello, said me. Hello. Welcome. Welcome sa grabe kabugnaw nga lugar. Manambala sa tam. Wait, taginap ko may ilaw. Oh, ganahan ko Koreana. Ano siya? Oh, Ajuma. watch out. Anyong lupa. Anyong tubig. Oh, neutral. Hindi siya sa exam. Sumugan ka ayo. Sige lang ako gani anak karon. Picture na sa gwapa kaya nga